Isang magandang gabi po sa ating lahat, sa mga nanonood ng live streaming na ito. Nawa po ay pagpapala at biyaya ng Diyos ay sumaatin po lahat. At salamat po sa pagkakataon na ako po yung makapagbahagi ng salita ng Diyos sa inyo ngayong gabi. At nais ko pong magbahagi o mag-share ng salita ng Diyos sa aklat ng 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Sabi ng Diyos, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and heal their land." Magpalain po ng Diyos ang kanyang salita. Ang Diyos po ay tumugon sa talatang ito sa panalangin ni Haring Solomon, na kung saan si Haring Solomon ay nanalangin sa Diyos na pagpalain ang bayan ng Israel o ang bayan ng Jerusalem, pagalingin ang kanyang bayan, at ang Panginoon ay tumugon sa panalangin ito. At meron pong tatlong kondisyon ng ating Panginoon para kanyang pagalingin o para sagutin ng Diyos ang mga panalangin ito. Ang tatlo pong ito ay ang pagpapakumbaba, manalangin, at hanapin ang kanyang mukha at talikuran ng mga kasalanan. Una po, sabi ng Diyos na if my people will humble, ibig pong sabihin ng humble ay tayo ay magpapakumbaba sa Diyos o magpasakop sa ating Panginoon. Hindi po ibig sabihin na kapag ikaw ay nagpapakumbaba ay masyadong binababa mo o minamaliit mo ang tingin mo sa iyong sarili. Ang pagpapakumbaba po ay ikaw ay nagpapasakop sa Diyos. At ito po ang nais ng Panginoon sa atin bilang kanyang mga anak. At sabi po ng salita ng Diyos sa ating binasa na if my people po, ibig sabihin nito, His chosen people. Tayo po ay kasama sa mga pinili ng Diyos. Ikaw at ako ay isang lahing hirang ni Abraham. Kaya tayo ay isang chosen people din po ng Diyos. Kaya ang Diyos ay nangungusap sa atin ngayon na kung tayo ay magpapakumbaba, tayo ay manalangin at hanapin ang kanyang mukha, at tayo ay tumalikod o talikuran natin ang ating mga maling gawa, tayo po ay diringgin ng Diyos at pagagalingin niya ang ating bayan para sa mga salot na ito na ating nararanasan o anuman ang iyong kabigatan. Kaya kung kapag ikaw po ay nagpakumbaba sa Panginoon, tinatanggap mo sa iyong sarili na wala kang magagawa kapag wala sa iyo ang Diyos. Sabi nga po sa unang Pedro, talatang 5 at kabanatang 6, sabi po niya, "Kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilain niya kayo pagdating ng takdang panahon." Kaya sa ating pong panahon ngayon, hinahanap ng Diyos yung mga taong marunong magpakumbaba. Huwag ka nang magmataas, kapatid. Hindi mo kaya ang labanang ito kapag wala sa iyo ang Diyos. Kaya sa ating mga mananampalataya, kinakailangan po na patuloy tayong magkaroon ng pusong mapagpakumbaba, pusong handang magpasakop sa Diyos. Siguro po, yung nararanasan nating panahon o krisis sa ating panahon, ito po ay nais niya tayong turuan na tayo po ay magpakumbaba sa Diyos. Dahil marami pong tao ngayon na naniniwala sa kakayanan ng kanyang sarili. Hindi na nila kinukonsulta ang Panginoon, na naniniwala sila sa kanilang karunungan, at madalas ay kinakalimutan nila ang Diyos. Kaya sa panahong pong ito, nawa isa sa mga bagay na natutunan natin during this time of quarantine ay matuto po tayong magpakumbaba. Pangalawa po ay manalangin at saliksikin o hanapin ang mukha ng Diyos. Sa banal na kasulatan, sa lumang tipan, pagka sinabi pong seek His face, siya po ay tumutukoy para sa presensya ng Diyos. Ngayon, sa atin bilang mananampalataya, yes, oo, maganda na tayo ay nananalangin sa Panginoon, pero hindi po sapat yon kung hindi natin nararanasan o hindi natin nakikita ang presensya ng Diyos. Mahalaga po sa atin bilang mananampalataya na kapag tayo po ay nanalangin sa Panginoon, na para bagang hindi tayo bumabato ng salita sa hangin. na para bagang hindi umaabot yung ating panalangin sa Diyos. Bakit po? Kasi hindi po natin nararanasan o hindi natin hinahanap ang presensya ng Panginoon. Mahalaga po para sa ating bilang mananampalataya, bilang Kristiyano, na kapag ikaw ay nanalangin sa Panginoon, hindi lang basta panalangin, kundi nararamdaman natin na kasama mo, nakasama natin ang presensya ng Diyos. Sabi po ng salita ng Diyos sa Santiago, Kabanata 4, talatang 8, sabi ng Panginoon, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Hugasan ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. At linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Sabi po, ang imbitasyon po ng ating Panginoon ay lumapit tayo sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, sa pamamagitan ng paghanap ng Kanyang presensya, at ang Diyos ay lalapit sa atin. Sa ating pong panalangin, ay ang panalangin po, ang ibig sabihin nito ay tayo po ay sumusuko sa ating Panginoon. At dahil tayo ay nanalangin, tinatanggap natin na wala tayong magagawa kapag wala ang Diyos sa ating buhay. Prayer is also meaning surrendering our lives to God. At pangatlo po, ang ibig pong sabihin ng panalangin ay pagkatok sa puso ng ating Panginoon Diyos. Katulad po ng kwento sa aklat ng mga Lucas, meron pong isang babae na patuloy na kumakatok sa pintuan ng bahay ng isang mayaman na hindi po niya tinitigilan ang pagkatok sa pintuang ito hanggat hindi po dinidinig o binubuksan ng mayamang ito, ng taong ito, ang pintuan niya upang siya bigyan ng tinapay. Kaya sa atin bilang mananampalataya, kapag wala pa po tayong natatanggap na kasagutan mula sa ating Panginoon, huwag po tayong tumigil na manalangin sa Panginoon. Dahil naniniwala po ko na ang Diyos tapat sa kanyang mga anak at hindi na tayo ipapahiya. Pangatlo po ay repent. No? Tayo po ay magsisi sa ating mga kasalanan. Kapag ikaw ay nagpakumbaba at ikaw ay nanalangin sa Panginoon at naranasan mo ang presensya ng Diyos, kinakailangan po na tayo ay tumalikod sa ating mga kasalanan. Pagsisihan natin ang mga bagay na ating nagawa, mga maling nagawa, mga maling desisyon na ginawa sa ating buhay. Alam niyo po yun. Alam po natin yun kung ano yung ating mga maling ginagawa sa Panginoon. Panahon na po mga kapatid, maraming bagay ang tinuro sa atin ng quarantine na ito, ng COVID-19 na ito sa ating buhay, sa ating pamilya, sa ating iglesia. Nawa po mga kapatid na patuloy tayong magpakumbaba sa Panginoon, patuloy tayong manalangin, patuloy nating hanapin ang mukha ng ating Panginoon which is presensya ng Diyos, at tayo po ay manatiling banal at pagsisihan po natin ang mga kasalanan na ating nagawa. Maraming pong salamat. Ito po ang aking isishare sa inyo na salita ng Panginoon. Mapagpalang gabi po sa ating lahat at ako po'y mananalangin. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat sa pagkakataong ito. Dalangin ko po, Panginoon, ang iyong mga anak na patuloy mo kaming turuan na magpakumbaba sa iyo, turuan na magpasakop sa iyo, turuan, Panginoon, hallelujah, na ikaw ang maitaas sa aming buhay at hindi ang aming mga sarili, na hindi kami manangan sa aming sariling karunungan, kundi sa iyong kalooban. Dalangin ko din po, Panginoon, na patuloy mo kaming samahan sa aming pananalangin, patuloy naming maranasan ang iyong presensya. At dalangin ko, O Diyos, na patuloy mo kaming gawing malinis sa iyong harapan, nang sa gayon, Panginoon, ang aming mga panalangin, ang aming bayan ay patuloy mong pagagalingin. Maraming pong salamat.